Hello. My check. Alright. Welcome sa video guys. Alam nyo naman siguro kung bakit ko ginawa tong video na ito. At ito ay ang aking uh, pamamaalam. Tama ba yun? Sakto ba na? Ito ang aking uh, huling video sa uh, sa Ross. And um you know, me talking to the camera. Uh, pero guys, meron akong meron akong mga mga video na i-upload pa. Ito ang mga nahuhuling mga montage, mga remaining clips ko para sa inyo. Uh, mga la, mga mga huling video na i-upload ko dito sa YouTube channel na ito. And um yeah, yun na yung mga na, ano mga clips na hindi na ako marunong magsalita. Basta <laughs> guys, yun yung mga montage na i-edit ko, i-upload ko, na last na last na last na talaga na video ni Jason Gaming um, sa Ross, right? So, ang pag-uusapan natin ngayon ay uh, bakit ako nag-quit sa Ross. Gusto malaman lahat yan. And anong mangyayari sa channel ko dito sa YouTube. Uh, anong anong i-expect nyo simula ngayon hanggang sa kung kelan man, you know, magpakailan man. Um, tsaka, yun, parang, parang looking forward lang guys, kung anong mangyayari sa akin, sa, sa career ko, sa content creation, and ano yung plano ko talaga. So, yun, simulan na natin. Um, alam nyo naman sigurong lahat guys, ay, sa mga hindi nakakalam, guys, ako nga pala si Jason Gaming, aka Jason Gaming YT sa Rules of Survival. Isa akong Rostar, tinatawag nalang Rostar. Um, ibig sabihin nun, isa ako sa mga content creator na nagpo-promote no, ng game. So, nagsimula ako nung nagsimula ang Ross. Season 0 ako nagsimula. Talagang isa ako sa mga OG um, na player. So, nakita ko yung, yung simula hanggang ngayon. Kung ano nangyari sa Ross, you know, from from everything na nangyari talaga sa Ross. So, when I started, Ross is, Ross is a good game. Ross is, ano siya, masaya siyang laro. Alam niyo yun. parang, Ross kasi yung pinakaunang uh, battle royal ata sa Pilipinas na ang naglaro kasi um, may bonding siya eh. May ano, nag-uusap kayo, may mic. May mic. Ganon, may bonding siya, masaya siya, pwede kayo mag-trip, pwede kayo mag- manalo at ang sarap sa feeling manalo kasi nga you know bago yung laro um close yung circle yung yung ganun um, inspired siya sa iba pang laro yung mga battle royale right like PUBG Fortnite ganun So anyways uh no nagsimula ako uh, kasama ko yung squad ko Natawag tawag kong Wakwak -wak squad yun know, shoutouts kanila Sama ko yung kapatid ko, si Sabunumot Yung si Kiji, si Maldito, si Kamagong, si Paragon uh, Doon kami nagsimula guys na talagang Nag-enjoy sa game, gumawa ko ng mga lap trip na content um, At yun, marami nag-enjoy sa lap trip na content Yung mga challenge namin noon Yung mga sigawan, yung mga kalokohan, kakulitan Lahat-lahat right So, bisaya pala ako guys, nakalimutan ko sabihin. Nagtatagalog lang ako ngayon kasi para maintindihan ang lahat. So, yun guys. Um, uh, yun lang yung background ko guys. Gusto ko lang sabihin yung background ko. Um, tsaka, ang dami ko ng video dito sa YouTube sa Ross. Ang dami mga gameplay na nagawa ko. At uh, nagpapasalamat ako. Uh, papasalamat nga pala ako sa Ross. No? Dahil dyan. Uh, dahil sa Ross mismo is uh, marami akong nagawang content. Marami akong napasayang tao. Um, nagawa ko yung gusto ko, like maging streamer. Uh, right? Yun yung passion ko eh. Yun yung passion natin lahat, di diba? mag Maglaro. And uh, naging karir ko yun, right? Naging parang trabaho ko yun. Which is really, yun yung gusto kong mangyari at natupad yan dahil sa Ross, right? So, nagsimula talaga ako sa Ross, guys. Um, at the same time, yun nga, napapasalamat ako. Lahat, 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 lahat. Lahat nagpapasalamat ako sa Ross dahil talagang natulungan ako ng Ross na makilala sa, sa internet, <laughs> sa internet, <laughs> sa YouTube and makapag-share ng aking, you know, kakulitan at kung ano-ano pa ang kalokohan. And Ba't nga ba no? Bakit nga ba ako nag-quit, no? Bakit ba ako nag-quit? So, 3 bigti 3 years na guys since season 0. Uh, three years na and uh, Ang daming nangyari, men. Ang daming nangyari sa three years. Ang daming game mode na nalagay na, na, sa game, ang daming cheater na dumaan sa game, hanggang ngayon meron pa din. Ang daming glitch na dumaan sa game, hanggang ngayon meron pa din. And habang tumatagal, lalong nagiging toxic yung community. So, yun yung mga gusto kong pag-usapan, guys. Talaga. Uh, so, una sa lahat, sumula tayo sa, sa, ano, sa, sa cheater. Isang dahilan, guys. First reason kung ba't ako nag -quit. Um, yung game mismo. Yung game mismo. Broken kasi yung game, guys. Alam kong mahal na mahal nyo yung game. Alam kong tinitiis nyo yung game kasi mahal nyo yung game. Pero hindi talaga natin madidinay na broken yung game. Alam nyo yun, sira yung game. Kasi guys, alam ko ang daming magsasabi sa akin na nag-quit ka lang sa ROS dahil ano ka, mahina ka. Nag-quit ka sa ROS dahil ang dami nang magagaling ngayon nag-quit ka sa ROS dahil uh ang dami mong rason, ang dami mong ang dami mong reklamo ganun. Totoo yun, guys, yung tatlong yun. Uh, mahina ako. Yes, totoo yan. Dahil lang simula nga ako sa lap trip na content, hindi po ako malakas na player. Pero ano lang, gusto ko lang is magpatawa ng tao. Yun lang talaga yung target ko, man. Yun yung goal sa sarili ko at sa stream ko at sa page ko, right? Um, ikalawa is, uh, ano ba yung sinabi ko? <laughs> uh, ba't ako nagre-reklamo? Nagre-reklamo ako dahil mahal ko yung game. Kung wala siguro akong pake sa game, right? kung wala akong parang care para sa game, hindi ako magre-reklamo, men. Magre-reklamo ako dahil gusto ko ma-improve yung game. Yun yung isa sa mga uh, opportunity, o isa sa mga responsibilities ng isang roster uh, na i-promote yung game. Sabi ko nga, ba diba? So, ang tanong dyan, paano mapopromote ng isang rostar ang isang game kung ang game mismo May sira? Right? Paano, paano mo mapopromote yun? sasabihin ko bang, guys, maglaro kayo ng Ross. Dito, ano, sobrang lag. Pwede ba yun? Di ba? <laughs> Parang lap trick naman <laughs> guys, maglaro kayo ng Ross. Hanggang ngayon, may cheater pa. Di ba pwede yun, man? Alright, going back. So, yun nga, guys. Okay, kahit sabihin nyo, marami nang malalakas maglaro ngayon. Marami nang, ano ngayon, mahina akong player. Okay lang, men Kasi totoo naman yan. Right? Um, ang goal ko lang naman talaga sa Ross is gusto ko siyang nagrereklamo ako kasi gusto ko siyang ma-fix. Gusto ko siyang maayos. Right? So pag-usapan natin yung mga yung anong broken sa game right at uh, yun yung first reason ko is broken ng game dahil ang daming glitch talagang ang daming glitch ah Jesus oh Lord invisible glitch alam niyo ba yun guys invisible glitch render glitch kung hindi nyo yan alam um, ito yung glitch na kung saan magugulat ka na lang pag drop mo sa parachute pag land mo merong kalaban sa tabi mo na invisible nangyayari din to pag nag ano nagda drive ka ng kotse tapos bigla kang bababa or yung kalaban mo yung nadad drive ng kotse tapos bigla silang bababa sa harapan mo tapos hindi mo sila makikita invisible That's invisible slash rendering glitch. Yung ibig sabihin ng rendering, yun yung, yun yung kung makikita mo yung kalaban. Alam mo yung nagre-render yung character niya, right? Lumalabas yung character niya sa harapan mo. Yung problema na yan, siguro guys, one year old na yan. Alam nyo ba yung guys, one year old na problema na hanggang ngayon, hindi pa na-fix ng Ross. Yan yung isa sa mga reality ng Ross. Um, ang saklap lang isipin na hanggang ngayon hindi pa na-fix. Parang, mahal natin yung game pero yung game walang walang pake sa atin. Parang ganun guys. Parang game breaking kasi yung glitch na yun. Sino ba namang sino ba namang player ang magsistay sa isang game kung saan invisible yung kalaban mo. Tapos yung laro is barilan. Sino ba namang magiging masaya dyan? Mauumay ka na lang, masastress ka na lang, right? Um, isa pang glitch na hanggang ngayon nandyan pa sa game is yung desync. Hindi naman siguro siya glitch. It's a server issue. Kind of a server issue. Um, pero, yun, kasama na rin yan sa broken game slash server issues, right? So, nangyayari sa desync kasi is yun yung delay ng server mismo. For example, nababaril ka kahit nakatago ka na. Alam niyo naman siguro yung ibig ko sabihin, guys. Alam niyo naman lahat siguro kung ano yun. Ah, uh, hindi ko na siguro kailangan ano 'yun? I-explain 'yun kasi eh, alam niyo naman kung gaano ka sira 'yung ano 'yung Teasing ng rules of survival, 'di ba? So, guys, 'yun na lang siguro 'yung i-mention ko. Alam niyo na kung gaano karami 'yung glitch ng Ross, 'yung mga reload glitch, 'yung kung ano-ano pa. Ang ang point ko diyan is broken 'yung game. All right? Na ikalawa kong rason is walang pake 'yung devs. Right? Um, ako nagpapasalamat ako sa Ros dahil sa lahat ng ginagawa nila para sa akin. At the same time kasi guys, kailangan natin, kailangan din kasi balance yan. Kailangan mag-adjust ng players sa game. Pero kailangan din makinig yung game sa players para balance. Alam niyo yun? Kasi, uh, para tayong customer ng game eh, parang kailangan din nilang makinig sa atin kung ano yung gusto nating maayos sa game, right? Kung ano yung serbisyo na kailangan natin which is hindi talaga nila nabibigay hanggang ngayon men, hanggang ngayon. FPS. Yan, isa yan sa mga broken sa game. Alam niyo yung nagpabarilan kayo sobrang lapit, sobrang baba ng frames mo. Kahit na siguro mga ito real talk guys ah, kahit na 100,000, 200,000 yung PC mo, pag maglaro ka ng ROS, parang yung PC mo basura lang sa ROS. Kasi yung, yung FPS mo, yung frames per second mo, magiging 60 yung maximum, yung cap niya. Tsaka if marami ng kalaban, magiging mga, ewan ko, 30, 40. And shooting game kasi siya guys. Hindi ganun dapat yung mangyayari sa shooting game. Sa lahat ng genre ng game, sa lahat ng klase klase ng game, ang shooting game, ang isa sa pinaka-importanting genre or klase ng game na kailangan talaga ng frames kasi maggalawan yung mangyayari diyan eh, barilan eh. Right? Sobrang magiging umay ka, magiging disappoint ka, mas stress ka pag hindi nangyayari yung gusto mong mangyari, right? Pag sobrang lag yung game, pag sobrang FPS drop yung game, tas nag freeze pa, yung freeze issue na yan, ilang ilang buwan na yan, di pa nila naaayos yan. Desync, di pa nila naaayos yan, right? So, balik tayo sa reason to developer walang ginagawa yung developer guys wala ilang ilang taon na ilang buwan na wala wala silang nagagawa puro na lang sila promise promise kada update every week puro na lang skin ang dami na lang ayoko ko ba guys ayoko ayaw, ay ayoko nang ayoko kong ayoko kong sabihin ay kong magsabi ng masama pero real talk kasi to guys eh. objective kasi yung pagtingin ko dito eh yung yung alam niyo yung ibig sabihin ng objective ang ibig sabihin niyan is sinasabi ko kung ano yung totoo, right? Kung ano yung nangyayari sa game, ko ano yung sitwasyon ngayon, yun yung objective. Right? Hindi ito yung kung ano lang na-feel nafe ko. Ito yung mga na-experience ko, ito yung mga na-experience ng ibang players, ito yung mga nangyayari ngayon. Kasi totoo naman talaga na kung may pa kayong developers sa mga players, right? Unang-unang titignan nila sa game is yung gameplay, man. Wala, wala silang ginagawa sa gameplay, men. Anong ginagawa nila sa from from season 0 until now? Ang nagawa nila is game mode, Epic Clash, Dog Fight, Zombie Mode. Mga Epic Clash may 2.0 pa, disclosed. May crazy mode. di naman, I mean, okay 'yun as promotion sa game. Pero wala kasi dyan yung yung mismong number one kailangan ng player eh. Yung gameplay yung game optimization, yung game, yung meta, i-change yung game mechanics para maging exciting yung game. Siguro mga bagong ano ng map. Binigyan nila tayo ng bagong map, yung train. Anong nangyari? Wala. Hinipe na hinap ko yun, pero wala. Ang pangit, ang, ang sobrang bagal ng train, ang daming glitch ng train, sobrang lag ng map ng train. Parang, ha grabe, men. Ang dami nilang pwedeng i-focus sa game, right? Which is yung yung gameplay mismo. Wala sila doon eh. Wala yung yung tinitig na yung ano yung focus nila parang yung yung nasa isip nila palagi is pera, pera, skin, skin. Paano ko ipo-promote yung game para magbumili sila ng skin? Parang ganito ganyan. Wala, wala guys. So, yun lang guys. Number two, talaga yung yung parang ano ko talaga hinanakit, <laughs> char lang is mismo yung developer, man. Developer, kung nanonood ka man nito, right, ako'y nagpapaalam na sa inyo, guys, mga developer, or sa Rosanet is, I'm saying goodbye because of these facts. And, sana maging isang leksyon to, isang maging turning point ng ROS developer, yung mga sinabi ko. May isang turning point nila na ano ako ako guys maliit lang ako sa Ross guys eh, pero alam ko kahit papano meron akong impact sa community kasi masasabi ko talaga guys ako ako isang optimistic na streamer na content creator na Rostar ako yung Rostar na hindi hindi ako toxic hindi hindi ko hindi ko tinotolerate yung toxic ayoko sa toxic gusto ko i-build yung positive community ng Ross. Pero suku na ako, tapos na ako, ayoko na. Sana maging isang turning point to sa developer na may magawa sila sa game mismo. Hindi yung puro promise na lang. Kawawa kasi kayo guys, yung mga players na natitira sa Ross. Kawawa kayo kasi... Ah, na lang. Ang daming problema, tapos tinitiis. Alright. Now, last last thing about the developers is hindi ko alam kung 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 bakit hindi ko alam kung paano nila nagagawang magpa-tournament, magpa-top clans. Shoutout sa lahat ng mga top clans diyan sa mga mga clan. Hindi ko alam kung kung bakit kaya nilang gawin 'yun, yung tournament kahit na ang, daming problema ng game. Alam niyo 'yun, guys, yung parang magpapa oh, tournament ka, tapos nagiging invisible. Magpa-tournament ka, may FPS drop papa tournament ka, tapos ganito ganyan. Ang dami problema ng game. Siguro guys, marami sa inyo magsasabi na ah sinasabi mo lang lahat 'to kasi nga ah, mahina ka, sinasabi mo lang lahat 'to kasi hindi ah, mo nakaya yung mga players. Again, uulitin ko, totoo 'yan. Hindi ko kaya kayo, mga pro kayo. Pero ang gusto ko lang is sana kung bibigyan kayo ng tournament ni Ross, kayo mga pro, sana deserve niyo yung pagkamatay nyo sa game. Kasi ang daming namamatay ng dahil sa lag. Ang daming namamatay ng dahil sa invisible. Real talk yan, men. Hindi ko iniisip yung sarili ko. Iniisip ko kung anong sitwasyon nyo sa tournament. Alright? Iniisip ko kung ano yung, yung pagtitiis nyo. Kasi, oo, oh, congrats sa mga nananalo. Pero, wala eh. Parang, mas deserve nyo manalo or mas deserve nyo mag sumali sa mga tournament kung saan yung game is may pake sa inyo eh. Alam niyo yun guys, yung parang wala kasing Ha, ah, my god. Basta <laughs> ang point ko lang talaga dito guys sa reason number 2 ko sa devs is sana may pake sila sa players. Sana bigyan nila ng atensyon, bigyan nila ng pagmamahal yung players. Hindi lang da, hindi lang sa skin, hindi lang sa giveaway, hindi lang sa diamond. Kasi guys, yung diamond, yung skin, nandyan yan. Oo, magiging masaya kayo. Pero magiging masaya lang kayo sa isang araw, sa, isang, sa isang, isang linggo. What matters most is the game itself. Yun talaga yung pinaka-importante, ang gameplay. Right? Kahit na wala kang skin, basta meron kang skill. Totoo yan. That pag meron kang skin, tas sira yung game, wala pa rin kwenta yung skill mo. Right? Kasi sira yung game. Sana maayos nila talaga yun. All right. Third community, uh, third community. Third reason. Third reason ko is yung community. Toxic community talaga. Yan yung ito yung si ano nga is nag-usap kami ni Dax. Shoutout kay Dax di guys. Isa sa mga pinaka-humble na content creator yo, na kilala ko si Dax di um si Inbo. Sila yung mga ano yung dream team guys. Ano lang sila talaga. Saludo ako sa kanila kasi sila yung team na pag naglalaro, focus sa content. And naawa ako sa kanila kasi tinitiis nila yung game para lang maka content And uh, tinatry talaga nila yung best nila, hinahabaan nila yung pasensya nila para maka content So, shoutout sa kanila, men. Um, yun, toxic community. Alam nyo, alam nyo naman siguro, guys, kung gano'ng ka-toxic yung community. Sinabi ko na to noon, pero sasabihin ko ulit. Ang Ross kasi, guys, sa tingin ko sa experience ko din, ang rose parang 80% ng rose is mga bata. Hindi lahat bata pero ang daming bata, right? Wala naman akong problema doon, pero ang problema kasi hindi kasi easy hindi kasi nila iniisip. Kapag bata kasi, wala wala kang magagawa dyan bata yan, hindi mo pwedeng patulan kasi bata yan. Um, pag naglalaro kasi yung isang bata, wala silang pakis sa sinasabi nila. Kung ikaw bata ka at nanonood ka nito, makinig ka sa akin. Dahil kuya mo ako. Char. <laughs> um, yun nga. Um, ano kasi, mentality kasi ng Pinoy. Pagbata, trash talk, right? Trash talk, pagalingan. Um, kung mamatay ka, bobo ka. Kung magaling ka, cheater ka. Yun yung real talk ng toxic community ng, ng ROS. Right? And, mahirap para sa akin guys na ibilang isang streamer mahirap para sa akin na hindi na nga ako magaling maglaro um, mahirap da, at isa din ay hindi na naglalaro yung mga kasama ko so mahirap na gumawa ng lap trip na content para sa akin mahirap mag stream kung ang viewers mo toxic and yung goal mo is hindi toxicity mahirap gumawa ng community sa Ross kung ang goal mo is maging isang ano, uh, magandang influencer na ang gusto lang ay ano, good vibes, right? Kay, you know, yung pasensya ko ano na, parang wala na talaga. <laughs> parang teleserye to. Yung pasensya ko ubos na, right? <laughs> uh, you know, sa sa streaming, right? Um, uh, minention ko si Dax Day kasi nga nag-usap kami ni Dax Day. Sabi ko sa kanya, ah uh, yun nga, sa streaming, hindi ko na kaya yung Ross kasi sobrang toxic sobrang daming mga yung mga alam niyo na alam niyo na yon mga toxic yung mga yung mga tao na nagko-comment na hindi ginagamit yung mga pangalan nila may freedom sila mag-comment kung anong gusto nilang sabihin sa internet right which is okay lang yun opinion nila yun eh uh, pero i'm way past that point tapos na ako doon so you know sabi ko sa sarili ko ayaw kong umabot sa punto na maging mentally stressed ako stressed na stressed na ako sa Ross stress na ako sa game, mas stress pa ako sa community, ayoko na, right? Dumating na ako sa punto na yon. Sa toxic na community, guys, um, konting-konti na lang yung natitira dyan na hindi toxic, right? And sa streaming, hindi ko na kaya. At gusto ko na talagang putulin yung, yung relasyon ko sa Ross kasi hindi ko na talaga kaya. Um, so, ang sabi ko kay eh, Dax Day, okay lang sa inyo kasi YouTube kayo eh right kung naglalaro kayo okay lang kasi offline yun eh di ba Ngayon sabi niya Yun nga yung point at masaya siya para sa akin salamat sa kanya men ah uh, at sa akin din uh, sa mga streamer ng Ross uh, sa mga content creator ng Ross guys Ang advice ko lang sa inyo sa almost 3 years ko na experience um mag-focus kayo sa mga tao na binibigyan kayo ng halaga habang nagsistream kayo at nag, nag gumagawa yung video. Huwag kayong mag sa mga taong pumupunta lang sa stream nyo para magpa-shoutout lang, para lang maghingi ng diamonds. Right? Or para lang sumali at kung hindi mo sila pinasali, madamot ka na agad. Masamang tao ka na agad. Huwag kayong mag sa mga tao na yun, guys. Okay? Kasi, in the future, kung long term, kung ang tingin nyo sa, sa streaming is long term, pang mahabaan, right? Um, yung mga taong yun na sinabi ko, hindi magsistay yun, mawawala yun, men. Right? Kasi yung, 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 yung purpose nila sa panonood ng stream mo, panonood ng video mo, is magpa-shoutout lang, sumali lang, mahingi ng diamonds lang, mahingi ng account lang. Pag hindi nila makuha yun, yung mga bagay na gusto nila, aalis yan. Pero, pag may makita kang isang tao sa stream mo or mga ilang tao na nagkikipag-usap sa iyo, nangungumusta sa iyo. Kinakausap ka, you know, binibigyan ka ng pag namamatay ka parang okay lang yung kuya, kaya mo yan. Uh, ano, next game naman, ganun. Parang kung nakita mo yung tao na yon, bigyan mo sila ng care, bigyan mo sila ng value kasi sila yung mga tao na mag na magsistay sa iyo at magbe ng community para sa iyo. Kasi guys, sa experience ko sa Ross for almost 3 years, wala akong community na na-build. Ay, sorry. Meron, meron naman pero konting-konti lang. Siguro mga 50, to like 100 people. etong 50 to 100 katao guys, sila yung nanonood ng stream ko ngayon na hindi na Ross. Sila yung, sila yung mga natitirang tao na nanonood sa akin sa Facebook. Nag-stream. Na talagang nandyan para sa akin na, na talagang... Alam mo yun, yung mga loyal mo na follower na nakita ka bilang ikaw, hindi nakita ka bilang isang isang player ng game. Parang ang dami kasi ang dami kasi ano guys, ang dami kasi mga um, viewer na nag nag-comment, nag-trash talk sa akin na ano daw um iniwan ko daw yung Ross, doon ako nagsimula, parang ang pangit ko daw na tao. Ay, hindi naman talaga ako guwapo, guys, no? So, accepted ko yun. Ah <laughs> uh, so, yun yung nga, guys. Parang asama ko ng tao dahil iniwan ko yung Ross. Parang iniwan ko yung game na kung saan ako nagsimula. That kind of mindset, guys. Sa totoo lang. Ayaw ko ng ganun, men. Parang, sa akin kasi, guys. Yes, nagpa bu buong puso ako nagpapasalamat sa Ross. Pero hindi ibig sabihin na yung Ross is pagmamayari nila ako. Right? Kasi gamer nga ako, eh right? Hindi ako Jason Gaming Ross. Jason Gaming po ako. Hindi po ako eh, Ross lang, right? So, shout out sa mga tao na nanonood pa sa akin ngayon sa streams ko. Alam niyo kung sino kayo at love na love ko kayo, right? Um, dahil sa inyo, meron pa akong energy, meron pa akong interest na magpatuloy sa streaming. Eh, nagpapasalamat ako sa inyo, guys. I will promise na bibigyan ko kayo ng magandang content na lap trip na magpapasaya sa inyo araw-araw. Um, so yeah guys, that is reason number three, toxic community, I'm out. Right, I'm out. Ayoko na. Hindi ko na kaya yung toxic community. Ang daming, ang daming toxicity na nandyan, ayoko na. Hindi ko kailangan yan sa buhay ko. Gusto ko lang maging peaceful yung, yung isipan ko at maging maganda yung stream ko. Hindi ako mababad trip, right? So, yun guys. Broken game, toxic community, incompetent devs. Yan. Wala na akong ibang maisip. Yun talaga yung pinaka-reason kung, kung bakit kung bakit ako nag-quit. Kung bakit ako talagang nag-decide na uh, hindi ko na kailangan yung, yung lahat ng toxicity. You know, yung lahat ng stress. And sinabihan ko yung sarili ko na ba't ako, magsistay, ba't ako magsistay kung alam ko namang hindi na ako masaya. Right? Parang wala yung signal. Alright. So guys, advice ko lang, huwag kang magsistay kung hindi ka na masaya. Pero kung kaya mo pa at may, may, may na, natitira ka pang rason na maglaro ng Ross, by all means, stay. Right? Maglaro ka pa. At isa ka bang bata na nanonood nito. Hindi ko kailangang sabihin sa iyo anong dapat mong gawin. Pero sana sana magbago ka kung toxic ka man. Dahil hindi maganda guys sa mental stress sa sa, sa mentality ng o sa mental 'yun nga, mental health 'yun pala ng isang uh, YouTuber or streamer. Hindi maganda 'yun sa mental health nila na ano na ang daming toxic. Alam guys. Kasi, guys, kung, kung papatut, papatuloy nyo pa yung toxicity nyo, ang daming magkikwit sa game. And kung marami yung magkikwit sa game, wala ng players yung game, maapektuhan din kayo. O, wala din kayo ng gana. Puro na lang bot kalaban nyo. Ayan. Hi, hey, sos. Um, nga, guys, uh, hintay, um, mag-upload ako ng video dito sa YouTube. Siguro apat na video yun or limang video yun uh, na montage. Yun yung limang huling video ko sa ROS. And ang pinakahuling video ko guys is sniper. Excuse me. Sniper montage. Um, I-edit ito ni Stealth Studio kung kilala nyo siya guys. Si Stealth Studio yung editor ni Gab. Siya ang mag-edit niyan. And para na din daw yung tribute para sa akin sabi niya. So maraming salamat kay Stalt Studio sa shoutout sa Kurt. And I guess that's it, guys. Wala na siguro akong masasabi. Bago bago ko i bago ko i-end ng video na ito, gusto ko lang sabihin na uh, um <laughs> nakalimutan ko sabihin ko ano yung future ng channel ko, ko Ah <laughs> <laughs> uh, so guys, wala nang roast, 'di ba? Wala na akong Ross na content tapos na lahat ang magiging content ng YouTube ko, ang plano ko talaga is gagawa ako ng mga reaction video, gagawa ako ng mga ng mga konting vlog, gagawa ako ng mga highlights sa stream ko, ng mga funny highlights, funny moments sa stream ko. Right? Yun na yung focus ko, right? Um, yung goal ko simula I mean, simula ngayon, ang goal ko is magpatawa ng tao, mag-entertain. And uh, yun talaga yung gusto kong mangyari. Um, if gusto nyo manood ng stream ko, nasa Facebook lang ako, fb.gg slash Gaming And kung gusto nyo sumuporta sa akin, maraming salamat. Right? Kahit na hindi ako nagro-ross, magsusuporta ka pa rin, maraming salamat. Kung, gusto, kung manonood ka ng stream ko, napakalaking bagay yun para sa akin, guys. Kasi nga, doon dito ko na dito ko na talaga makikita kung ilan talaga yung totoo kong viewers totoo yung totoo kong supporter right at dito ako mag uh, magi-invest sa so, kung sino man matitira sila yung talagang mamahalin ko at bibigyan ko ng ng atensyon at oras sa pagiging content creator ko so yun guys yun yung expect niyo sa akin um uh, maraming salamat ROS maraming salamat sa lahat Uh, sa mga nanood ng mga videos ko. Maraming salamat sa inyo, guys. Uh, masaya ako dahil napasaya ako kayo. And also, good luck sa inyo lahat. Sana ay mag-enjoy pa rin kayo sa Ross. And sa mga toxic dyan, please, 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 sana magbago kayo. Sana isipin nyo muna bago kayo magsalita kung makakasakit pa kayo ng tao o hindi. Okay? So, Jason Gaming is out! Thank you ROS. Arigato ko sa guys. Hintayin niyo yung mga highlights ko, mga montage ko. I-upload ko 'yan sa mga dadating na araw. Take care. Thank you so much, guys. Maraming salamat.